Hi YouTube! Alam nyo bang hindi kailangan gumastos ng malaking halaga para sa toys ng babies natin? Watch this video! Kaya ayan mga parents, hindi kailangan gumastos ng malaking halaga para mapasaya nyo si baby. Hanapin nyo kung anong mga pwede niyang toy sa bahay nyo, basta safe. So once again, this is Papa Jomsy. Thank you so much for watching. Hit like and subscribe. Bye!